Gano'n, coach? Upload tayo. Trying to be consistent kahit nasan tayo. Sabi ko sa'yo, diba? If you fail to do it once, baka susunod na, for example, malayo ulit ako or mahirap mag-upload. It's gonna be easier for me na hindi mag-upload. So, yun yung nilalabanan ko. I wanna be consistent as much as possible kahit nasan tayo, kahit nandito tayo sa Baler. So, eto, I'm uploading the vlog for today. And after this one, mag-edit kami para for tomorrow and for the whole stay nandito sa Baler para lagi kami may vlogs kahit nandito kami. And good thing merong wifi dito kay Labogs. So, yun. After this one, baka punta kami sa beach kasi meron daw surf competition. And wala kaming game ngayon. And this is gonna be the first time makapanood ako ng live ng surfing competition. Kaya excited ako. And makapagpahinga ako kasi nga mas mapakiramdam ko. Hoping for tomorrow makalaro na ako. So, push up. Wow. One hand, push up. Grabe katawan nito. One hand, push up. Right. Oh. He's right. You can do it. Here, Jonathan, here. Here, Jonathan. Come here. Ne, palis ka dito, ne. One on only. Sabi ka pang pa. Grabe yung likod nito. Do it. Hey, Do it. Do it daw. watch me. You try. Balik ko kayo. Isa lang oh. O, parehas lang, Bog. Isa pa, tabi ka. Bog. Tabi. Oh. And then flex, come on. Lamang lang Jonathan, flex. Lamang lang si Jonathan ng konti. Wow! Kakagil na gano'n. Asabi kita. Small. Again. Wala! Bili ko daw yung mukha ko. Mukha ng aso. So mamalengke muna kami ngayon for lunch. Hindi kami napag-breakfast eh. Sobrang sarap ng tulog namin. Tapos, dapat kasi uwi na si Bebe. Eh, ba't di ka ba nakauwi? Ha? Malupit yung cellphone ko. Chinarge ko sa kabilang kwarto nag-alarm. Pagtingin ko. Ay, uy! Puta la 7 na. Wala na. Mamaya uwi ako. Hindi ka na uwi. Hindi pwede yun. Panindigan mo na yun. Di ba nga isang galit lang? Hindi nagalit yan eh. Galit ang manager yan eh. Yung visor mauunawaan ko eh. Manager decision eh. So sa next game namin, pag umuwi na si Bebe, kulang na kami. Imbis sa padagdag kami, pabawas kami. Alright, so dito na kami sa palengke. At dito namin kilaboga, pinamalengke namin toge, tokwa, tsaka dilis. And simple lang ang pagkain pero pag magkakasama masarap, tsaka pag nasa probinsya ka talaga. Hi, Fino! Fino! So, bakit sa tubig? Ayaw niya ako tignan, no? Oh, you look at Papa. You look at Papa, Dili. That's Papa tawag. You look at Papa tawag. Yeah, Papa. Naka-shorts yan. Alright, so miss na miss ko na si Fino. First time yung lumayo ako ng ganito. I mean, first time yung pumunta ako ng probinsya tapos naiwan ko siya sa Manila. So pagbalik ko doon pupunta ako talaga yung batang yun. Iba yung na-feel ko yun nung nakita ko siya kanina eh. And we still have few more days here, few more games. Pero after this one, let's go back to normal. So normal vlogs natin yung training videos, yung motivational videos, everything. But while we're here, we'll just maximize the time that we have and make more memories, have some fun, and make the most out of it. Kasi minsan lang mangyari ito eh. Pero yun nga, I'm really excited sa mga susunod na training episodes, lalo na dahil nung before kami umalis dito, diba? Nakita niyo si Kit. Si Kit is gonna be one of the characters na makikita niyo sa mga training episodes natin.
At next na episodes will be more exciting. Tapos si Jonathan, yung African na kasama namin, nakausap ko siya. He's really dedicated. Nagulat ako sa dedication na meron siya, sa motivation na meron siya. Akala ko he's just a normal player na gusto lang mag-basketball, pero nakausap ko siya one-on-one. Yung motivation niya, yung dahilan niya kung ba't niya ito ginagawa, it's very deep, and it made me more excited na magturo and include him in one of our trainings. Pero napagkasundo namin, he's really ready to join the group sa training videos na gagawin ko. He's gonna be, most probably, will be there always. So hoping na maging consistent siya, because I really want to help him out because of the drive, of the passion that he showed me nung nag-usap yung one-on-one. So while we're here, just maximize the time, pero pagbalik natin Manila, wait for the training videos. It's gonna be exciting. 10 minutes. Muna upload. Sige, sige mamaya. Oy, Tikman mo muna. masarap yan ah. Tikman mo. Tikman mo, di pa luto. Tikman mo, di pa luto. Hindi, ito. Luto na to? Parang di maluto. Hindi naman yun. Sa hublog pa sa ulit ko. Kuya niya. Hindi naman siya doon. Pwede. Pwede na, pwede. Di ba ka tayo magluto? Then, prito pa lang yan. Prito pa lang yan. Ano yung halo mo dyan? Pagmamahal. Kailangan pala luto, may puso. Delikado be. Doon ka muna sa taas. Mamaya, ubos mo na yun oh. Hindi pa tayo nakakain. Sure yan. Hindi na ako kain, busog na ako dito kakati. Wala pang kanin, ubos na yung ulam. Ano yan? Alright, so tapos namin mag-lunch and sobrang simple ng pagkain namin, pero it was very delicious, lalo na magkakasama kami. So dito ulit kami, Christian. Hey Josh, salita ka naman. Kakain pa ako. Kakain pa ako. Di ba sabi ko diet ka na? Ito si Bebe, oh, hindi na naman nakauwi. Bebe, next week ka na umuwi ha? Oh yeah. And so punta kami sa beach mamaya, meron daw surfing competition and we're excited kasi first time namin mami-witness ng live yung mga ganong klaseng competition. Pero for now, pahinga muna kami. Sobrang busog na busog kami. I think it's almost 6 p.m. Tapos nakatulog ako, nasa labas sila lahat. Tapos, check yung door. I think nalock ako dito sa loob. Hindi ko siya mabuksan. Loob. Hindi bukas na. Wala, ginagawa mo niya. Ganun lang pala eh. Ano sila sa upcourt eh? Ang hina-hina mo kasi ng ikot mo eh. Sa upcourt sila, nagkalaro. So di pala ako na-lock. Hindi lang marunong si Rene magbukas ng door. Ne! Hi guys, punta kami sa half-court. Andun daw sila naglalaro. Kagising ko lang. We're going to half-court. Ben! Right, dito kami sa labas and mamimili kami ng dinner namin. Hindi pa kami nagdi-dinner. Pero yun nga, what happened to us today, it was just a rest day. Wala naman masyado nangyari. Nag-stay lang kami sa bahay, tapos yung iba nagpunta sa beach. Ako natulog lang ako almost. Talagang nagtatry lang ako mag-recover. And after this one, as much as possible, ayoko rin magpuyat para tomorrow ready kami sa laro.
And now, dito naman kami sa drugstore, bibili ako Hydrate kasi talagang dehydrated ako and kailangan makarecover. Hydrate po ba yun? Right, it's 11 p.m. here in Baler and it's very quiet, it's very peaceful. Yeah, I think every time I have to reset my mind. Every time I get really stressed in the future, siguro babalik-balik talaga ako dito to relax, to meditate, and to be able to reset everything, especially my mindset. Anyway, guys, based on my experience dito sa Baler, yung Liga specifically, I realized that there are really lots of great players outside. Ang daming magaling sa labas. Hindi lang talaga nabibigyan ng chance, ng opportunity. And lahat na nakalaban namin, I actually respect everyone na nakakalaban ko. Kasi alam ko, everyone can make it if properly guided sila and if talaga may tutulong sa kanila. Kasi yung iba naman, kahit na may galing, kahit na talagang talented, sometimes talaga na panghihina ng loob or they just choose to back down on their dreams kahit na alam naman nilang yun talaga yung gusto nila. So for me, my really ultimate goal is for me to be able to help everyone, like those players na nakalabang ko. Alam mo, ang gagaling naman lahat. Lahat may potential. Tingin ko talagang they were not properly guided nung siguro may chance pa sila nung mga bata pa sila. Pero some of them, I think mga bata pa sila and talaga may mga chances sila. Yun nga lang, who's gonna show them the way? So for me, it's gonna be my goal to be able to show them the way, to be able to make them believe that they can make it because they really can make it. They are really talented. Everyone, lalo na sa mga probinsya, ang daming magaling. I'm just glad na nakalaro ako ng Open League dito sa Baler. Probinsya na siya pero ang daming competitive players and I'm still looking forward na makalaro ako different places para makakita ako ng different potentials from different places ng mga players and in the future I'm really willing to help them. Isipin ko lang kung anong paraan yung pwede ko gawin para matulungan ko sila pero for now I'm really planning to do that in the future para at least walang masayang na talent kasi kita ko yung gift na meron sila. They really deserve to be a player. It's just that wala naman kasing madalas tutulong sa atin and that's the thing that I want to do. So guys, more hoping makalaro na ako. I feel a little bit better now. This is our 4th day. For almost 4 days may sakit ako and nagkataon pagdating pa dito. Pero I'm still enjoying the stay here. Masaya naman ako and masaya ako sa mga naging results ng mga laro namin. Win or lose, importante yun. Magkakasama kami. This is gonna be the Math Brotherhood. And yun lang guys. Tomorrow may game kami and after that semifinals na and then let's see what happens pero again all of the guys na nakalaban namin they're very competitive, challenging kaya kami it's a blessing for us na mapunta kami dito sa stage na to and yun so hopefully sa mga susunod na vlogs ko in the future makikita nyo ulit kami magkakasama sa ibang lugar naman kami maglalaro pero by that time siguro condition na kami kasi ngayon talaga after a year ngayon lang kami nagsama-sama ulit so ang pinaka talagang focus ko dito is yung mabuo ulit kami sama-sama and then of course we also want to win pero masaya ako sa nangyayari. So guys, this is Coach Mav. Thank you for supporting us. Thank you for everything that you've been doing sa channel natin. Without you, wala yung Mav Phenomenal and it's because of you guys. So guys, this is Coach Mav. I'm gonna see you again on my next vlog and God bless you all. Back tayo, back. Ito na, malapit na. Clash na. Away na to. Away na talaga to. Gogo. Mali ng pasok. Patay ako na ito. Panalo na eh. Sabi ko wala mo lang mag-assist sa eh. Mag-assist isa lang yun eh. Sino ako? Mag-assist kayo sa san eh. Guys, tinamaan ko lahat. Batot ka mo. 4 na palo ko lang yun eh. Yung gasot ka mo, napigilan ako. Ano masabi mo na eh? Naka-preheat yung curry. Masakit pala. Masakit pala yun. Pre, hindi kanya mag-Mobile Legends. Pag ganito. Gusto ko ganito eh.